Ito po yung mga ingredients natin. Napakasimple lang po. Quail egg. Gamit ko yung nasa lata. Pero pwede rin yung nasa tray. Tapos i-boil nyo lang. Then flour. All-purpose. Cornstarch. At suwete, pampakulay. Isama na din natin yung tubig, syempre. Asin at paminta. So, mag-start na po tayo. Maglagay ng all-purpose flour. Mga 3 kutsara. Pag kaunti, dagdagan pa. Etong cornstarch na to, para to sa quail egg. Para mas kumapit yung harina. Yung nabili ko pong quail egg ay nasa lata. So, ready na siya. Nakaboil din siya. Bale, ang gagawin natin, igulong lang natin yung quail egg sa cornstarch para mas lalong kumapit na maya yung gagawin nating butter. So, ayan po. Gagawa na tayo ng butter para sa ating kwek kwek. Nilagyan ko lang siya ng water para ma-dissolve agad yung harina and yung consistency. Yung lapot niya. Pinch of salt and pepper need natin para maging malasa yung butter. Lagyan din natin ng atsuete para naman may kulay yung ating ginawang butter para sa ating kwek kwek. Dagdagan pa kung kinakailangan. So, ilagay na natin ang ating quail egg. Ayan. Mas makapit na to because of cornstarch na ating nilagay. Pinagulong-gulong sa quail egg. Magpainit tayo ng mantika.
So, dapat lubog yung mantika natin para mas maluto yung quail egg natin. And there you have it. This is my Kwek Kwek Filipino style street food. Thank you guys for watching. Till next time.